Let's eat. Monday na. May ano ako dito, ginger tea. Good morning po sa inyong lahat. Welcome na naman po sa panibagong video. Ayan, fresh na fresh tayo for today's video. Char. Medyo hindi pa rin okay yung aking pakiramdam. Ba't parang nakakaganda tong ano dito? Background, char lang. Ito si Ruth and Anna, they're gonna start getting ready soon. Si Anna nagising mga I don't know what time, pero siguro she had a bad dream, so she came to our room and then tumabi sa amin na naman. But yeah, my father-in-law will be here in maybe 10-15 minutes, so kailangan pagdating niya. Tapos na po akong kumain, tapos na po akong mag-blow dry ng buhok. So yeah, at least okay na, ready na yung aking mga gamit for work. And yeah, I hope okay po ang iyong Monday na yung magsistart ang ating Monday. By the time you see this, siguro mga Friday na ito. So I hope you're having a nice day. Weekend na naman sa pag-upload ng video ito. Pero Monday po at the time of recording. So I have a long week ahead. 6 days po tayo magtatrabaho this week. But kakayanin. Basta matindi ang pangangailangan. Char lang. Ito, ingat po kayo and enjoy po kayo sa video ito. Hindi po ako sure kung gaano kahaba or ilang videos, ilang days itong dugtong, but it is what it is. Enjoy po kayo sa video ito. One eternity later. After ng work, guys, pick upin natin si Aling Maliit sa daycare. Kasi may 2 days kasi siya na after school daycare. Pick upin natin siya. Hindi niya alam na ako ang mapipick up sa kanya. Sinundo po ako ng aking father-in-law. 4:30 ako natapos. Kinausap nila ako na kung pwede nakiusap sila ba na kung pwede mag-overtime ako today. Sabi ko hindi pwede kasi magpipick up ako sa anak ko. Sobrang busy today. But yeah, pick upin na muna natin si Aling Maliit. Pagdating ng bahay, mag-prepare ng pagkain. Diba? Gabi na to. Ha? Op de BSO had ik een show gezien. Welk show? Mijzen. Ha? Na, hi titas! Hi, Hello, how are you? Feeds lang, let up lang. A few moments later. Na, hi guys! Hi guys. Papagawa po siya ng ito. Biscuit na may ano naman yun? Biscuit na may sprinkles. Ja. Sabi ko kakain na Nawaway na naman kami. Na Hawaii. Talk to the titas, be. Na kumusta kayo? Saboy. Kumusta kayo, titas? Ba? You tell them what happened at school today, babe. What did you do? Anna. Ik zeg niks. Wait, what did you do at school today? Ik zeg niks. Saboy. What did you do? I don't know. Dede. Di mo kayo siya do. I don't know, Dede poepscheet. Nee, lagay. Dat is niet fijn. Mag je alleen thuis zeggen? Nee, maar je thuis, maar ze kunnen jou horen. En ze zijn niet thuis. En andere mensen horen dat. Dat is niet fijn. Anna. You can't eat on the couch, huh? On de tafel kan ik niet ruiken. Eat at the table. Mama. Mama, ik wil zo en zo Oh, sana mag-gilay. Oeh. Anna, go to the table na, be. Ik wil kijken. Ja, kom maar. Ja, Ik kijk. ben klaar. Pakken. Pak jouw eten. For you. That's yours. And by the way, may dinala po yung aking Vietnamese na kasama sa trabaho. Nagluto siya ng madaming bihon. Bihon siya pero yung ginamit niya daw hindi rice noodles, vermicelli noodles. Sabi ko, same lang din naman yan sa amin. No?
Ito yung pagkain niya. Tikman ko siya. Parang bihon na parang pansit sa atin ba? Bihon. Ito yung i-dinner namin ni Mr. May iba pa kaming leftover na food from the Chinese food na namin. Kinain namin with the family. Labi. Sarap. Ito yung kakain namin tonight. Lang na noodles is lekker lang. Sarap eh. Daming sahog niya. Para siyang sahog na may bihon. Yun. Kausapin ko po muna itong aling maliit kung anong ginawa sa school. Gutom na gutom, oh. My tiny bird. My tiny bird. It's out? Yeah? Just be careful, Pang. Like, you don't want to eat pancit? No? No. Yeah. Yeah? After this one, you will eat with Papa and Mama. You will eat pancit, okay? Pandesal. Nee, pancit. Pandesal sa imong na. Ik vind pancit niet lekker hoor. Is noodles. Oy, pancit niet lekker ka dyan. Ik wil geen noedels. Nee? Nee. Ik dacht dat jij de noodles lekker vindt. Ik vind het niet. Gisipon ka sa school, wala saan ka namahid, okay? Nauga na sa imong sipon. Niyon ko nimo nga ay paghuwat nga ang imong sipon mo abot sa imong baba. Malapo ka, naa kay tissue sa imong bag o sa imong you have tissue in your bag and also in your jacket. Nauga na sa imong sipon. Samot kang mama? Kasabot ka? Kasabot ka wala? Do you understand, Mama, or not? Oh, lagi. Giing na nakakapila. Grabe, sobrang busy today sa trabaho. Non-stop talaga siya. As in, parang naghabol na ako ng hininga kasi, guys, ang daming nag-absent sa trabaho today. So, sa area namin, parang lima lang yata kami or 4 or ganun. Ay, Diyos ko. So, yun nga, nung dumating na yung late shift, kinausap ako ng team leader ko na kung pwede, mag-overtime daw kami. Sabi ko, hindi man ako pwede mag-overtime kasi yung anak ko. Sabi niya, walang problema. Yun talaga. Ay, naku. Pero, okay naman. Mabuti na din yung busy para mabilis yung araw ba? Kasi pag, hindi masyadong busy, naboboard din ako. Ano ba talaga? Bitaw eh. Pero it was a really busy day, but mabilis yung oras, so okay na din. Yung couch pala namin, yung malaking couch na hindi na namin ginagamit, nasa labas po siya kasi pipick upin ng father-in-law ko bukas. Pinika po ako ng father-in-law ko, tapos nakita po kami ng mga ibang kasama ko ba na talagang tinitingnan na naman kami. Yung same na titingnan na kukuha ko pag tawag dito. Tapos nag-uusap sila ba? Yung gano'n yung body language ba? Kasi pag nakikita talaga na yung kasama ko yung father-in-law ko, baka feeling nila yun yung asawa ko ba? I mean, like, there's nothing wrong with that. But, yun talaga yung titig na nakukuha ko. Every time nakasama ko si Mr. Lalo pa yung hindi nila alam na father-in-law ko pala siya ba? Yun. Mati, yan. Babasa na naman siya. Grocery ba taon niya. You look what's in there ba, and then we will buy it later. I will also look at Aldi. Mama, meron kami ito. Palagi kaming una namin tinitingnan ni Sir ang Aldi. Yeah? En jij, mama? What? Yara zegt... Ja, ik heb al gezegd dat Yara wel voor het feestje was van cadeautje. What did you say? Ze wil eigenlijk een Barbie. She wants a Barbie? Jij moet dat doorgeven aan papa. Ja? Ja, you tell papa so papa can buy it. Meer voor een cadeautje. Huh? Yara wil ook meer van een cadeautje. Heb je zin in om voor Yara's feestje? Je gaat daar zonder mama en papa. Huh? We gaan jou brengen
Ja? Allemaal opa. Nee, we gaan jou brengen. Gewoon jij en andere kinderen in het feestje. En dan, als het feestje... Maar ik vind het niet leuk alleen. Nee, oei, maar kinderen zijn niet met de ouders daar. Schat, kijk naar mama. Ouders mogen niet... moeten niet blijven. Alleen maar kinderen voor het feestje. En als het feestje klaar is, dan kunnen wij jou ophalen. Maar ik wil niet alleen op Jara huisfeestje gaan. Niet alleen, oei, Jara en andere kinderen gaan daar ook. Niet alleen. Maar ik wil als mama en papa en oma en opa mee. We gaan dat proberen, oké? Is dat goed? Mama, kijk. Mama, kijk. Even wachten, Tante Lynn is aan het bellen. A few moments later. Leftover kami, kain. Kain na dong. Kain. Papa, zo nog niet, want wat langer was maar doen. Oh, dat is goed. Hindi nyo nakita, grabe yung with feelings yung pagkain niya ng pakwan. Alis po kami, mag-grocery kami ng konti. Let's go, love. Sama, hi, titas! Hi, tita. Nasa labas na po si Mr. Even wachten, ik moet de sleutel pakken. Even wachten. Ang lamig, guys. Ay, nako. Itong puffer jacket ko, nakuha ko lang po siya ng 20 euro online from the brand Only. Sobrang mura sa outlet na outlet siya. And naka-base siya sa Germany. So next time, doon na din po kami mamimili ng jacket. Doon ko din po binili yung jacket ni Mr. na binigay ko nung Christmas. Ay, grabe katugnaw. Ay, sorry, love. Ayaw. Let up, ha? We just leave it on like this. Yung couch namin, yan, nilabas ni Ben. Kasi papalabas na namin siya ba. Tapo na. Hindi naman kasi nagagamit masyado sa loob tapos na it takes up so much space. Alis na po muna kami. Ayan o, nakaupo na si ano. Ha? Papa, saan na? Dit en roze. Doon, kaya ba ang pinakas? Bahay na tayo. And mag-haul tayo ng madalian. So, ito yung aming grocery sa Monday. Sorry, nag-grocery kami kahapon, pero may mga kailangan pa pala kami ba? Nag-grocery ba kami kahapon? Was that yesterday? Did we do shopping yesterday? Nee. Nee? When? Yesterday. No? Oh, Yesterday we went we to had Action. Chinese. Yesterday we had No, Chinese. Saturday. We did shopping Friday, I think. Vrijdag. No, I mean, we went to Action ba? Oh yeah, that was yesterday. Ayan, may strawberry tayo kasi si Ana palaging dapat may fruit sa school. Requirement po yan. And then, we have croissant, yung binibake kasi gusto ni Ana na nakikita ang nabibake ng croissant. Iwan ko sa kanya. Tapos may tinapay ako for tomorrow para sa work. So, dalawa yung dadalhin ko. Lalagyan ko to siya ng liver spread. Tapos, kip fillet, tomato, and cucumber kung meron pa. Lang yung madalian kasi yung lunch doon. Bawi na lang ako sa dinner. And then may, ano tayo dito? Mushroom. Yung cookies, paboritong cookies ni Ana. And then, we have kip fillet. Naka-promo siya, 2 for 5 euros. So, grabe talaga yung mata ng Dutch na asawa. Dutch kong asawa. And then, may croissant po kami. Isa for Ana tomorrow for breakfast. And
Sa akin din isa. Nagbe-breakfast po ako ng madalian din. And then, may yogurt syrup. Paubos na yata yung kanyang, yung Greek yogurt niya. And then, bumili ako ng 3 bottles ng tubig. Tagwa 1 liter siya. 1 liter ba ito? Teka lang. 1.5 pala. Ayan. And then, may sparkling water din po ako para at least pag nag-crave ako ng soda, sparkling water lang yung ginawa ko. Tapos, si Ruth may cola dito kasi may bisita siya bukas. Dito yung kanyang friend. Manonood sila ng football together. And then, we have peanut butter for Anna. Anna! Will you pindakas for more ka of school? Will you? Pindakas for school with jouw boterham. Doe even de deur dicht. Even. Ja. Ja, kom maar. Kom maar. Kom maar even dan hier. And then we have hala, uy, nga nung pandan rice man akong gikuha. Pandan rice yung kinuha ko. I was gonna get jasmine rice, but it's okay. I didn't get jasmine rice to do. I tried that. No, I mistakenly took the pandan bag. So, okay lang yun. Kasi naubusan kami ng rice. That is the worst thing you can do to a Filipina. Or the worst thing you can say to a Filipina. Nawala na tayong rice. So, yun. Mabilisan lang po yung ating pa-video, no? Wala namang masyadong ganap. Pakita ko lang sa inyo yung araw. Although, hindi ko talaga napakita yun sa work kasi bawal naman mag-vlog doon. Pero, yun lang. Yung lang tayo, day in the life of a working mom in the Netherlands. Char. Filipina mom in the Netherlands. Anna! We say goodbye to the vlog na, be. Dali. Come. Let's say goodbye to the titas. Come. Bye-bye, titas. Ina, thank you for watching, titas. I have candy. Na, di ba? Thank you for watching, titas. Thanks for watching, titas. See you next time. See you next Take time. care. Take care. Doei, doei. Doei. Mush, mush, baboes. Mush, baboes. Walang ka ni mama lang. Walang ka ni mama.